Ngayon, nag-aaral si Mami mag-drive. Sige, kaya mo yan. Dahan-dahan. Diyos ko po, ang mabangga ang mga Sige. Sorry. Dahan-dahan lang. Yan na. Kaya mo yan. Baka madanggil ko yung ano. O, edi mugmug ka na konti lang dito. Konti lang dito. Dito, sa kapila, konti. Oy. Siya. Gas. Dati, ayun ako. Ay, di na ka naggas-gas. Sige na. Diretso dito. Dito na. Kami. Kaya mo yan. Sige, diretso. Ano, akit ako. Hindi ko kaya to, Daddy. Hindi ko kayang gumanon. Wag na, Daddy. Ikaw na. Kaya mo yan. No. Aray ko. Ikaw. Doon may parata ka na tita. Sige. Okay. Ayaw nang umandar. Ayaw. Gas. Crude. Dahan-dahan. Mamaya mo kabigin. Yan. Sige. Oh, dahan-dahan. Aray ko naman. Sorry. Sige. Kaliwa. Diyos ko, puro. Sige. Kaliwa. Kabigin mo mabuti. Yung kaliwa. Dahan-dahan. Ang preno mo. Dahan-dahan. Nakabahan ako, Daddy. Hindi. Ba't ka kakabahan? Kaya mo yan. Sige. Kanan. Sige. Yan. Okay na. Di na ako kung nasa putik. Okay. Sige. Yan. Dito na kami. Yan. Dito na kami. Yan. Ang driver. Ano masasabi mo sa first time ng drive mo nito pick up? Wala kay. Agpapasanay mo na ako doon sa maliit. Kaya eh. Sige. Okay.